on Zombie Apocalypse. Okay, so nag-start na ito ang ating 14 years old below. So marami-rami rin guys. Ito ang ating sumali sa ating MTV category 14 years old below dito sa may Salud, Santiago Island, Bolinao, Pangasinan. So ayun guys, at maaga magbabanatan tong mga sigurado. Ayan na, nagkakabanatan na nga. Nagkakabanatan na ang ating mga participants. Likod-likod lang muna tayo guys. At marami din nag-i-escort. Uy, hindi nakalagay yung ano ko. So tatlong ikot itong ating karera dito sa ating 14 years old below. At nagkakabanatan na nga. Bumanat na yung isa dito sa bandang kaliwa. Sinundan ng Bolinao Cycling Club, BCC. Tayo makatingin sa bandang harapan guys. At marami din na sumusunod. Yan, so maraming salamat kay Boss Joey Carillo, ang manager ng Bolinao Cycling Club, at kay Sir G. Sing Sing, naman ang pinaka-presidente ng Bolinao Bikers Team. Yan, silang dalawa yung nag-organize dito guys sa pakarera dito sa Bolinao. All Bolinao pala itong race natin ngayon, kaya puro taga Bolinao lang itong mga participants natin. Shoutout po sa ating mga tropa na lahat na sumali. Shoutout din kay Ma'am Jeannie Gamba ng Barangay Victory. Shoutout sa mga tropa natin. Hindi tayo makatingin. Wala pa rin nakapag-breakaway guys. At Bolinao ang nasa harapan. Bolinao Bikers, Bolinao Cycling Club. Ayan, so napatingin tayo. Thank you po. Ayan guys, nagkakamalatan pa rin. Ayan, naka-UAE yung nakunguna. First lap out of 3. Ito ang ating kasalukuyang ikot guys. Yan, nagpapakiram naman itong ating mga kabataan na 14 years old. So ito lang yung maganda dito guys sa Bolinao, sa isla. Pag may gantong karera itong ating mga kabataan ay talaga namang pusan ng tumatabay itong ating mga tropa dito, kaya maluwag yung ating kalsada guys, at nakakapag laro ng maayos itong ating mga participants. Medyo mabagal ang takbuhan ngayon. First lap pa lang, mamaya magkakalaman sa kung sino sa kanila ang malupit talaga. So medyo paliko-liko dito sa part na to guys. Yan, nagkakabanatan. Bolinao Cycling Club pa rin yung naunguna. Bata ni Boss Joey. Paliko tayo. At nagkabanatan na nga.
na. Hindi tayo makakasingit agad-agad guys kasi nagkakasigsagan din itong ating mga tropa sa gitna. Kaya bigyan natin sila ng daan. Nahuli na itong isa. Kaya ingat-ingat dito mga idol at medyo may butas. Mahirap magpalipad dito. Ayan na. May naiiwan na dito sa bandang likod. Oh, nasiraan na. Guys, so marami nang naiwan sa bandang likod. Habol tayo sa bandang unahan. Ayan na. Nagkaiwas-walay na ito ang ating mga participants. Meron na rin dalawa dito na medyo nakahuli. Habol nyo, habol, dikit, dikit. May second group at may nakakuna pa sa bandang unahan. 2, 4, 6, 6 ito na sa second group natin. May nakakuna pa sa bandang hanapan guys. May harapan. So dito muna tayo, tutok muna tayo dito. Mamaya punta natin yung nasa harapan. Di ba at first stop pa lang naman. So shout out na lang sa mga tropa natin kasi hindi natin alam yung mga pangalan nila guys. So lipat tayo sa balaman. Oh, wala pa ng breakaway, sila lang. So ito siguro yung breakaway. Ha? Pag-i-travel yung alam ko ako may kabina. Breakaway natin. Ito na pala yung ating breakaway. Wala pong nangunguna. So sila ang ating breakaway. So nagpapakiramdaman itong anim. Mamaya maabutan na sila. Bumanat na naman. Bumanat. Yung naka-blue na jersey ang nagdadala sa kanila. Paliko tayo, paliko. So napag-iwanan na yung peloton. Nakakalayo na itong anim guys. Palitan sila. Nakakulay ka na sa mga jersey ngayon ang naka-black na jersey ang nagdadala sa harapan. So bumagal na naman, bumagal. Okay, palitan, palitan. Diretso lang yung mabilis. Pag nagpakiramdaman ka dyan, wala. Guys, naka-UAE yung nagdadala. Nakasunod yung naka-black na jersey. Ay nga ka muna doy. Isita mo, isita mo. Dito na tayo sa maluwag na daan guys. Dito sa pinaka-highway.
Yan, so dito na magkakalaman kung sino sa kanila ang unang tatakas dito sa anim nating breakaway. May nakuha na yung nakakulay blue na jersey. Nakuhuli na itong nakakulay gatas. Bolinao Cycling Club. Nandito na rin sa likod. Nakasunod itong naka-orange, pink. Naka-black na jersey. Naka-black na jersey. Ayan, nagkakamalata na guys. Talagang nagpapakit ang ilas na itong ating mga anim na breakaway. Ayan na, so pagod na. Tatlong ikot to mga idolo. Pag nyong ubusin ang lakas nyo dito sa ating first lap. First round pa lang to. Ayan na. Ayan na. Wala na, nagpakiramdaman na. Nagpakiramdaman na. Wala nang gusto magtrangko, nakapagod na lahat. Wala nang gusto magtrangko guys. Wala nang gusto magtrangko, wala nang bumabanat. Ito, babanat na tayo bang isa sa bandang likod. Ayan, shout out sa mga tropa natin. Sila yung nanggigigil natin mga participants para bumanat ng mabilis. Ayan na, may dalawa nang umagwat sa bandang harapan. Kasunod pa rin ito ang ating apat. Nasa 10 meters lang ang pagitan ng dalawa na umagwat. Yan. So ididikit ng nakakulay pink. First lap pa lang pero gusto nang tumakas ng tuluyan itong anim nating breakaway. So mananatili na kaya itong anim na breakaway natin sa bandang unahan o maabutan pa ng ating tropa sa peloton. Nagpapakiramdaman na, pagod na. Wala nang bumabanat. Nagpapakiramdaman na, naubusan na ng lakas. Guys, so malayo pa, hindi pa yata nakakalahatian itong ating first lap. Pero nagpapakiramdaman na. Bukanat naman, may mga nagagalit sa likod na talagang gusto silang pabilisin guys. Kaya ito, bumanat na naman yung naka-block sa bandang unahan. Nakasunod yung naka-UAA, pangatlo yung naka-pink at pang-apat itong naka-Bolinao Cycling Club. Pang-apat itong ayan, so bumagal na naman. Bumagal na naman yung takbuhan natin. Pagod na sila guys, pagod na rin. Ayan, bumabanat yung isa. So umalayo, umaagwat. Tutukan natin para lalo pong bumilis itong ating idolo. Ayan guys, iniwan yung 5 katunggal sa bandang likod. Ayan na, nakakalabang na guys ito kaling tropa na naka-Philippine Navy. Ayan. Tubig na tubig, wala na siyang tubig. Idol Cardona, siya po yung nangunguna. Maintain mo na, nakalayo ka na. Yan, Cardona po. Ito ang naka-Philippine Navy natin na 14 years old below. Siya po ang first solo breakaway natin. Yan, so patuloy na bumaba natin itong ating tropang naka-Philippine Navy na 14 years old below from Bolinao. Nangunguna, inabutan, naka-BCC na yun nangunguna guys, nakasunod yung Philippine Navy, inabutan, grabe daw si Tuabi. At ito na rin yung apat na nakasunod.
So dalawa yung medyo nakalamang sa bandang kanan. Ito yung apat sa bandang likod guys. Baba kayo ramdaman. Sino nga habol? Yan, parang 5 versus 1 ang labanan dito sa 6-man breakaway natin. So yung dalawa nasa harapan na. Magbabanatan na ba yung dalawa? Tingnan natin yung dalawa. Dalawang breakaway natin guys, nandito na, nagsusulungan. Naumunahin ang BCC, nahuli na itong si Cardona. Iniwan na siya ni Clave. So makakalayo kaya ito, tuloyan niya na kayang iiwan si Cardona. Tingnan natin guys kung tatagal din itong ating tropang BCC dito sa kanyang breakaway pag-angat mula doon sa kanyang katunggaling 5. Patuloy na bumabanat ang ating tropang BCC. Ayan na. Kain tayo! Pinoy, ganyan na, Pinoy. Yan, so yung isa sa bandang likod guys, Malayo! humahabol pa rin yung nasa bandang likod, nasa Cardona. May-maintain mo kaya nitong si Clave ng BCC ang kanyang kalamangan dito sa ating area guys. So, tatlong ikot? Dalawa? Ayan, so dalawang ikot lang pala to guys. Yung sa open natin, yung tatlong ikot. Kaya pagdating sa finish line, last lap na tayo. Kung ipagpapatuloy nitong tropang BCC ang kanyang kalamangan guys, baka may chance na siya na ang mananalo sa ating 14 years old below. Ayan. So tuloy-tuloy mo lang idol. At medyo malayo na yung kalamangan mo. Malapit na tayo sa ating start finish area. So nakalayo na nga itong ating tropang BCC. So malang malayo. So hiling ko tayo sa kanan guys, papunta sa ating start finish area. Ayan. Ako muna ito ang ating tropang BCC. Ayan guys, so siya na nga ang unang tumawid dito sa ating start finish area. At hintayin natin yung ating peloton. Na yung ating chasing group na 5. Naabutan na si Cardona, no? Ito na sila. Ayan guys, so babalik ko na naman para sa ating final laps. May kumawala na isa. Asan na yung isa? Nawala na. Si Cardona, 4 na sila. Nawala na. 4 na lang to. Alis na kanina. Oo. Nawala na yung isa. So 4 na lang to guys. Ayan o. Tanaw natin yung grupo sa bandang unahan. Nasa 300 meters ang kalamangan ng ating breakaway na si Clave ng BCC. Ito yung 4 na umahabol naman. Nakaling tropa na kulay pink na jersey ang nagdadala. Sinusundan lang naka UA. Ito nakakulay dirty white. Itong naka black na jersey. Papasok na tayo ng barangay Pilar. So patuloy na bumaba natin itong ating 4 na chasing group. Umahabol pa rin. Habulin pa ba yung ating solo breakaway sa bandang unahan? So papaliko na siya papuntang barangay
Victory. Ayan. So medyo lumalapit yata yung Kalamangan guys, dito sa ating apat na GC group. So malapit. So kanina nasa 300, parang umabot ng 200 meters na lang nung papaliko na dito. Hindi pa rin pinapaldan yung nakapink sa harapan. Kawasak tayo ng Victory. Ayaw palitan nyo na ang kulay pink dahil mag-isa lang yata niya guys, hindi ka grupo. Nagre-reklamo na yung naka-pink. Binabantayan lang siya, binabantayan itong tatlo guys. So ibig sabihin grupo nila yung nasa unahan. Kaya no. So easy na lang itong tatlo sabad ng likod ng naka-pink guys, dahil hindi na sila mahabol. Kaya pinapalayo na nila yung breakaway dahil kasama nga nila. So ganoon talaga ang laban na idol. Kung gusto mong makipagpalitan doon, nabulin mo yung breakaway. So second and final laps na ito. Nasa harapan yung ating breakaway na si Clave. Baka siya ng ayos lang mananalo kung sakaling hindi na bulin itong ating apat na nasa chasing group. Tumutulin yung nakapink pa rin ang nagdadala dahil hindi siya pinapalitan talaga guys. Kung hindi siya magsasacrifice, hindi siya makakaabot doon. So sa ganitong sitwasyon, diskarte na lang ang gamitin mo idol. Huwag mo na nga rin yung first place dahil siguradong laspag ka na mamaya. So nandito na naman tayo sa Barangay Asinan. Nakatawid na ng maliit na tulay yung ating solo breakaway. Umabot na naman ng 300 meters yung Kalamangan niya dahil mabagal na ang takbo dito sa ating chasing group. Kapit ka. Walang pumapalit. Naka-pink na jersey pa rin ang nagdadala. Bumat, nagkabanatan. Binabantayan guys ang ating tropa na naka-pink. Ano kaya ang mangyayari dito sa karera na to? Mahabulan pa ba yung ating solo breakaway? At isa itong umahabol na talaga namang binabantayan din ng tatlo pang kalaban. Diskarte na lang ang pairalin mo idol sa laban na to. Sabagay, lapit-lapit yung 300 meters na habulin mo kung sakali. Pero kung mananatili kayo sa ganitong takbuhan, malamang na makakalayo yung inyong nasa harapan. Sinuligat na itong isa. Malayo daw, malayo yung Kalamangan. So pagdating mamaya doon sa malaking kalsada guys, doon natin nabulin yung ating solo breakaway. At tingnan natin kung mami-maintain niya na yung kanyang Kalamangan dito sa chasing group. So nandito na nga tayo sa malaking kalsada guys. Uy, may nagpabaha pa. Dahil rin no. So bigyan natin muna ng konting kopya itong mga abat na umahabol bago natin nabulin yung ating solo breakaway. And so hindi pa rin pinapalitan nyo na fully pink. Ayan na. Ayan. So habol na tayo guys. Habulin natin yung ating solo breakaway. Ito na nga yung ating breakaway
solo breakaway guys na tatanaw na natin. At napakalayo na ng kanyang kalamangan. Nasa 600 to 700 meters na po ang kalamangan niya. Ito na, from BCC Club Bolinao Cycling Club. Marami naka-escort sa kanya guys, at marami din ng kanyang supporters na kumukuha ng video. So shout out po sa inyong lahat. Malayo, malayo. Mga 700. Apat na lang. Mga 700. Mga 700 lang. Konting tiis na lang. Diretso mo. Ayan guys, at bumabanat na naman itong ating tropa ang BCC. Ayan, Boss Joey Carillo, shout out. Ayan, muna na itong kanyang bata. Ayan, kaya bang kumiti idol? Ngiti ka muna. Oo, malayo na kalamangan mo. Ayan o. Patuloy na bumabanat. Ito ang ating tropang Bolinao Cycling Club. Ayan, si Club Solo breakaway natin. Papaikot na. Ayan o. Tutok na tutok. Titingnan natin kung gaano pa rin siya kabilis guys hanggang sa finish line. Ayan. Yan ang shoutout sa inyo mga idol. Palapit na tayo ng palapit sa ating finish line. Last 2.5 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Ayan. At lalong ginanahan itong ating tropang Bolinao BCC dahil aamoy niya na ang kanyang pagiging champion guys. Sana nga hindi na siya kayang abutan ng ating mga tropa na nasa likod. Yeah, Clave na muna pa rin, Clave Robles. Guys, yan yung buong pangalan ng ating solo breakaway from BCC. Shout out kay Sir Joey. Pasensya ka na boss kong pitik-pitik. Shout out muna tayo. Shout out sa mga tropa natin na nagmamarsyal, nag-i-escort sa ating karera. Sige sir, tukutok mo lang. Okay lang, sige. Marami ng kopya naman. Sa finish line na lang mamaya. Ayan na, so bumanat na naman guys. Talagang kukunin niya na ang kanyang pwesto. Pinapabilis na naman siya. Sinising niya sana siya ng mga tropa. Ayan. Papalapit na tayo ng papalapit guys. Pagliko natin last 300 meters. Pagliko. Ayan, so kahit di na siguro natin matutukan to, at nakakita naman na natin ang kanyang Robles, Clave Robles. Ayan guys, so siya na nga ang unang dumating. Ayan o, tinasa kanyang bisikleta. Ayun o, idol, Clave Robles ang nag-champion guys sa 14 years old below. So tingnan natin yung malayo yun eh.
Yan guys, parating na yung ating chasing group. Apat itong ating tropa na kumahabol. Yung kulay naka-pink pa rin yung nagdadala dito sa ating chasing group. Ayan. Ayan, so habol tayo. Dito yung magandang rematchan guys. Daan boss, padaan. Ayan, so apat itong magbabanatan guys. Sinong ating chasing group, sino kayang makakuha ng second place, third place, fourth place, hanggang 5th place naman itong kukunin guys. Nag-aabanatan tayo, naka-pink na jersey pa rin yung nasa harapan. Last. Ayan, naka-UA. Atlo, pangalawa yung naka-black, pangatlo itong nakahuli na itong naka-kulay pink na jersey guys. Ayan na, at pangalawa yung naka-UA. Tinagos pa yata yung nakakulay gatas na jersey. Pangapat yung naka-black at panglima itong nakakulay pink. A few moments later. Bernal. Ay, dito. 14 below. Lapit na ka dito. Fourth, third, second, first. Fourth. 1, 2. 1, 2. Third place, Aguna. Yung mga nakuha para makipituran mo kasama rito. Second place, Kanayon. First place, Asta. Benjo. Sa MTV open na tayo. MTV. Matawag ba lahat yung sa bilog ko na? Protein bilog? Ay, may isa pala yung champion. Umiiyak na. Robles. Anak ka ni mama mo. Karantang. Mabayo ang ano insinan. Batang Pinoy yan.